Bigyan na gusto yung adubukan maging matampoy. Kaya hindi ko yung manipugin sa samong kaya. At kung mapari mamong kaya may dahi mapari mamong ikaw ilaylay na karigin na may imagis sa tangkay. Hindi karigin na mo ay pwede sa tangkay. Mung silba marukoy kaya ang kaway kaya imali ba kinamagkat sa bato. At kung mapari kasi kamutan na namagina mo. Pangalay na akiba na isang ito. जी मैं थापी रखे फुल तावे रखे ng limang ulan si Martin na maginawa. At alam mo na kulang malali eh.